Kagaya ng pagka-fall mo sa kanya. Pero wait, sinalo ka ba niya? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. hello guys! Sa mga bago pa lang dyan sa channel na to, I am Rhoda and welcome to my channel. Our topic for today guys is pag-uusapan natin kung paano ba mag-set ng trailer video sa ating premiere. Hindi ba't nakaka-excite na abangan ang isang segment o ang isang premiere kung sa trailer pa lang ay na-fall ka na? Kagaya ng pagka-fall mo sa kanya. Pero sinalo ka ba niya? Chos! So anyway guys, kung hindi ka pa marunong maglagay ng trailer sa iyong premiere video at gusto mong matuto, well, you're on the right video. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano yung pinakamadaling method ng paglalagay ng trailer video sa ating premiere. So stay ka lang dyan and make sure to watch the whole video. So ano pang hinihintay nyo? Let's proceed to the video! So first is i-open muna natin yung Safari or kahit na anong browser guys na gamit nyo dyan sa phone nyo. Pwede din. Then, punta tayo sa YouTube. Ayan, make sure lang na naka-desktop mode yung ating cellphone. Next guys is click natin yung icon natin dito sa right side sa gilid. Ayan. Then click natin yung Creator Studio. Continue lang tayo sa Studio. Ayan, nasa Creator Studio na tayo. Next is click natin itong videos. Ayan, click natin yung videos natin. And then, pipiliin natin yung video na naka-premiere na gusto nating lagyan ng trailer. So, i-click lang natin ito, how to add end screen to your YouTube video. Kasi ito lang yung video ko ngayon na naka-premiere. So, click natin siya guys. Lalabas yung pencil icon dyan. Click natin siya. Ayan. Makikita nyo dito sa gilid sa right side yung setup premiere na nakalagay. So, i-click lang natin yun guys. Ayan siya. Ayan. Andito siya sa left side. Makikita nyo dyan yung select trailer. Trailers can be 15 seconds to 3 minutes long and play until the countdown begins. So, ibig sabihin, dapat meron na tayong naka-upload na trailer video natin na ganito lang siya kahaba. 15 seconds to 3 minutes long lang dapat yung video na i-upload natin para iset na trailer natin. So, yan. I-select natin yung trailer. Select trailers. Click lang natin siya. Ayan guys. Lalabas na dyan yung mga short videos nyo na pwede nyong i-select or i-set as trailer ng premiere nyo. So, yan lang po yung lalabas dyan, yung mga short videos nyo lang po. So, eto yung trailer video ko. So, ito ang isi-select ko. Ayan. And then, save lang natin po siya. Dito sa baba yung save. Yan. Click lang natin yung save. And then, i-save lang ulit natin siya dito sa taas, sa upper right side. Ayan. Click natin ang save. So, yan. Na-save na natin siya, guys. Then, check natin ngayon yung ating video. Punta tayo sa YouTube.
Yan na po yung trailer, nakaset na po siya. I hope na may natutunan ka na naman sa video na to. At kung nagustuhan mo yung video, please like and leave your comment down below. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, don't forget, subscribe and hit that notification bell para naman lagi kang updated sa mga next ko pang video. Thank you for watching and see you next time. Bye!